Hindi mo tanan, Day. Go. Hi guys, welcome back to our challenge. Ayuta. Ano? 1, 2, 3, go. Hi guys, welcome back to our channel. So for today, Asa man ta? so ikaw asa ta. So for today, asa man ta, Day? Mamalingke tayo guys. Bili tayo ng ano ito? Awas. Anong sino kasama mo? Si Queen Shilo at si Queen Agatha. Sige, okay. So hello to my vlog. Silalim ka pulak. Ano masasabi mo sa araw to na masaya ka na? Ano masasabi mo? Kanina malungkot ka. Anong masasabi mo? Tubo yung looy. Kayo maganda ka na. Ha? Ito po yung, ano po yung, ito po yung mama, ina niya. Oh. Ma'am, umarap ka sa camera. Ano pangalan mo, ma'am? Kuan, ma'am? Maria P. Pretty skin? Pretty. Oh my God!